Isang mapagpalang umaga po pala mga kapatid. Sa umagang ito, ang ating pong lulutuin ay magluluto po tayo ng ginataang santol. Santol po ang naisipan kong lutuin ngayon at gawin ko pong video dahil ito po ang aming gagawing ulam. Yan po ang ating santol mga kapatid, 4 na piraso po na santol. Ang aking binili kagabi po mga kapatid. Yan po ang gagawin natin ulam. Babalatan muna po natin siya bago po natin siya hihiwa-hiwain mga kapatid. So tara mga kapatid, samahan nyo ako, balatan po natin. So ito mga kapatid, ayan po ang ating biniling santol mga kapatid. Binili ko po yan kagabi. Babalatan muna po natin, pagkatapos saka po natin siya hihiwa-hiwain. Ang makaka-relate lang po nito mga kapatid ng ginataang santol na to ay yung mga kapwa ko Bicolano. Kasi sa amin po talaga mga kapatid sa Bicol, ginugulay po tong santol. Kahit po yung pinya, na yung bubot na pinya, ginugulay din po namin. Basta hindi lang po yung manibalang na o hinog ng pinya. Yung mga hindi po masasabi siyang hinog na. Hilaw pa talaga siya totally. Pwede po yung gulayin. Katulad nito pong santol, ginugulay po talaga namin to sa Bicol. Kaya yung makaka-relate lang po nito, yung mga kapwa ko Bicolano, mga taga-probinsya na alam pong gulayin to or alam na kainin to na pwede pala tong gulayin na santol mga kapatid. So ngayon mga kapatid, nahiwa na po natin ang santol. Ngayon po pinakukuluan na natin siya sa tubig para lumambot po at matanggal din po yung asim ng santol. So ngayon mga kapatid, binuksan na po natin ang kalan at linagay na po natin ang kawali para po maglagay na po tayo ng gata ng niyog. Yan, pinainit-init lang po natin ang kawali. Ngayon, ilalagay na po natin ang gata ng niyog mga kapatid. Yan, mausok na mainit na ang kawali talaga. Tulad ng sinasabi ko, wag pong uubusin ang pinakapondo ng niyog para kasi po yun ay baon na po mga kapatid yung kulay brown. Yan, halo-haloin lang po natin. Tulad ng mga dati kong ginagawa na pagluluto, hinahalo-halo lang po natin at hintayin lang po natin medyo kumulo para ilagay po natin ang santol mismong atin. Pinakuluan, pinigaan, pagkatapos tinanggal natin yung asim, hinugasan po natin mga kapatid. Para po pag linagay natin sa gata, hindi po siya maasim mga kapatid. Kaya yun po ang pinaka-purpose ng pinakukuluan siya at pinipigaan. At uhugasan din po natin talaga. So ito na nga po mga kapatid, nakikita nyo po ang ating gata ng niyog na kulo na at ilalagay na po natin ang ating santol. Yan po yung santol na pinakuluan ko po kanina, pinigaan, hinugasan para matanggal po yung asim ng santol talaga mga kapatid. Ganyan po ang proseso ng paggugulay ng ginataang santol. Yan, haluin lang po natin mga kapatid para mahalo yung gata ng niyog. Yung pinaka-purpose po kaya po natin pinakukuluan yung gata ng niyog para po yung pinakagata po talaga ay kumbaga nahahalo. Yan, halo-haloin ng kaunti. Tapos mamaya-maya ng kaunti ilalagay na natin ang mga sangkap. So ito na nga, ilalagay po natin ang ating dilis. Ayan po mga kapatid, ang ating pangsahog ay dilis mga kapatid. Yung dilis pong tuyo ang ating pinansahog kasi wala pong tinapa. Hinugasan muna po natin ang ating dilis kasi syempre para sure po na malinis talaga mga kapatid. Isusunod na po natin ang ating sibuyas at ang ating bawang mga kapatid. Susunod na natin. Yan. Halo-haloin ng kaunti para mahalo sa mismong gata at sa mismong santol. Ayan mga kapatid. Yan. Haluin ng kaunti. Tapos, ilalagyan po natin ng isang sachet na pamintang crack. Ayan, nakikita nyo po mga kapatid. Isang pamintang crack. Isang sachet po mga kapatid. At isang sachet din po ng magic sarap mga kapatid. Ubusin na natin po ito mga kapatid na isang magic sarap. Tamang-tama lang naman po yan dyan sa gulay na yan, na santol.
Tapos lalagyan din po natin ng asin. Tansyahin lang po natin mga kapatid ang ating asin para kung tumabang man po, matitimpla pa natin kaysa sa umalat na siya, mahirap ng timplahin. Yan. Lalagay po natin siya mga kapatid. Yan. Haluin muna natin ang ating gulay na ginataang santol. Konting halo-halo. O, pak, ganon. Diba? O, mabilis pong matuyo, mabilis sipsipin ng mismong santol ang ating gata. So, ito na nga mga kapatid, ang ating ginataang santol. Nakita nyo po, medyo nalangis-langis na po ang ating gata at nakalagay na po dyan ang ating mga rekado. Kulang na lang po dyan ang ilalagay natin ay yung sili. Kasi siyempre bilang isang Bicolano, mahilig po kami sa sili. Kaya bawat po aming linuluto siguro na ginataan or anumang pong linuluto namin na pwede namin lagyan ng sili, naglalagay po kami kasi mahihilig po talaga kami sa sili. Kaya nga po, Uragon, Bicolano. So once again mga kapatid, bago ko nga po pala makalimutan, shout out pala muna sa akin mga member na si Rainy Rio, si Tuning TV, si Igat Gardoba, si Joseph Maligenyo, tapos si Diboy Vlog, si Ma'am Ruby Ann Vlogger ng Australia, si Rizal Ramirez, mega love shout out. At sa mga nag-sponsor nga po pala sa akin mga kapatid sa akin first grand LS anniversary this coming August 28, si Ma'am Joy Charity, si Ma'am Ruby Ann Vlogger ng Australia, si Rainy Rio, ganon din po si Tita El, at si Tulakdan Wakwak, mega love shout out po sa inyo. Sa anim ko pong sponsor, maraming salamat po sa inyo sa pag-sponsor niyo sa akin na sa gagawin ko pong Grand LS sa August 28. Bukas na po yan mga kapatid. Sabado na po dito sa Pilipinas. Bukas kasi Biyernes ngayon mga kapatid. So ayan mga kapatid, nakikita nyo po ang aking linuluto. Kulong-kulo na po at saka naglalangis-langis na po ang ating ginataang santol. Siguro yung mga nasa ibang bansa makaka-relate nito, yung mga katulad kong Bicolano. Ayan, ilalagay na po natin ang ating sili. Ayan mga kapatid, malalaking sili po. Hindi po natin hiniwa. Kumbaga, ilagay na lang natin po ng buong ating sili. Hintay-hintayin lang po natin siya talaga mga kapatid na matuyo. At yung maglangis na talaga siya mga kapatid. Mga ilang minutes lang to siguro, mga 10 minutes lang tapos na to. So ayan na nga mga kapatid, nakikita nyo po, tuyo na po ang ating ginataang santol, natuyo na po ang ating gata. At yan po nakikita nyo, naglalangis-langis na po siya. At pwede na po tayong maghain at pwede na rin natin patayin ang ating apoy. Malapit na po siya. At luto na po siya. Bago ko nga po pala makalimutan uli mga kapatid, isang mapagpalang hapon sa inyo at maraming salamat po sa inyo talaga sa inyo palaging pagsubaybay sa aking mga ginagawang vlog. Maraming salamat. Bye bye. God bless you.